good morning. This is Ate Weng sa Weng's Kiss Tutorials and Commentaries. At sa araw pong ito ay magtuturo ako sa inyo kung paano to gumawa ng email address. Gmail address po actually. So ano po ang kahalagahan ng email address? Ito po ay ginagamit natin sa pag-sign up natin. Sa halimbawa po ay sa Facebook, sa pag-register natin online, sa SSS, sa PhilHealth at sa Pag-ibig at saka po sa iba pang ahensya ng gobyerno, sa BIR yan, at saka po sa yung mga online jobs na gusto nating salihan, kailangan po natin ng email address. And then yung pong yung makabago ngayon ng mga Bitcoin wallet, kailangan po natin ng email address. So without further ado ay mag-umpisa po tayo kung paano gumawa ng email address. So ang nakikita nyo po sa screen ay yan. Ito pong create account. Punta po kayo sa inyong Google Chrome, sa inyong cellphone, at type nyo lang po ang www.gmailaccount.com, and then scroll down nyo po sa baba, makikita nyo po yung create account. So let's go ahead and click create account. For myself, to manage my business, ang pipiliin nyo po yung for myself kasi personal lang naman po ito. So halimbawa po ito, gagawan ko ng email address ng isa kong kaibigan. So ang first name niya ay ito. I-fill up nyo po yung inyong mga necessary informations dyan. And then okay, tapos i-click nyo po yung next, first name, last name po. And then next, ang date of birth is yung pong month of birth. Okay, pipiliin nyo po kung ano, and then yung petsa ng kapanganakan nyo, and then yung year ng kapanganakan. Okay, and then ito naman, gender, babae ka ba, lalaki, rather not say, custom, so sabihin na natin na babae. And then click next. Click next. And then ito po yung mga bibigyan ka ni Google na mga pagpipilian sa yung pwede mong pagpilian, pero piliin mo na lang yung create your own Gmail address. And then yan, create your Gmail address. So lagay natin yan ang gusto ko. And then, okay, pagtapos na kayong magmili kung anong sulat nyo, i-type nyo kung anong gusto nyo email address. Pwede nyo yang isulat habang kayo ay gumagawa ng email address. Okay? And then, click next. Ang password, kailangan mag-create ka ng password, strong password. So, kailangan combination yan ng words and numbers. Okay. And then at the same time, tandaan mo yung password kasi baka hindi mo hindi ka ulit makapag-sign in. So I would rather recommend na iyong i-record or isulat mo po yung iyong password. And then tatandaan nyo na kung anong nilagay nyo, kung meron bang capitalized letter or wala. So in this case, pwede nyo i-click yung mata doon sa taas para nakikita nyo yung inyong ginagawa. Doon sa pangalawa, kailangan kasing parehong-pareho yung inyong password sa taas at saka dito sa pangalawang beses na mag-i-create kayo ng password. Okay? So tingnan natin kung tatanggapin then click next. Yan, so lalabas ito, add a phone number. Yan, if you like, you can add this phone number to your account for you. Okay. So yan, mag-add lang kayo ng number. Pwede nyo skip, pwede nyo yes, I am in. So skip nyo lang muna for the meantime. And then yan, ibibigay na sa inyo yung inyong email address. Yan. So, pwede nyo screenshot yan. Okay. And then, click next. Yan, ito na yung privacy in terms. So, meron na kayong email address. And then,
Yan, kailangan nyo pong basahin yan. And then, scroll down nyo lang hanggang baba hanggang makita nyo yung I agree. I agree. You have it, yung email address na kinreate natin kanina. So, ito na yan siya. Makikita dito sa aking cellphone kasi ang dami po dito mga email address na nakalagay. So, yan, mariredirect ka sa page na to at may nakalagay. Kiklik mo lang yan, may message yan. And then, may may message sa sa'yo, hi, so and so, welcome to Google. Your new account comes with access to Google products, apps, and services. Here are a few tips to get you started. Yan, yung mga yan. Get Google Go, Google Play, yan, ganyan. And then, ibig sabihin yan, meron ka ng email address. Ganun lang po kabilis ang paggawa ng email address. So, yan lang po muna ang video ko for today. Sana natutunan nyo. Balikan nyo na lang po yung video ko kung hindi nyo masundan, pero napakadali lang po ng gumawa ng email address. And then, watch out po kayo sa susunod kong video dahil meron na tayong email address. The same person po na nagpagawa sa akin ng email address ay wala pa siyang SSS number at saka pag-ibig number. So, nagpapakuha siya ng number sa mga ahensya po na yan, at para po makakuha ay kailangan po ng email address, at yan po ang ituturo ko naman sa sunod kong video kung paano kumuha ng SSS number dun sa mga wala pang SSS number online. So thank you so much for watching. This is Ate Weng, and if you haven't subscribed to my channel yet, pakiusap lang po, paki-subscribe lang po ang aking channel para ma-notify ka po ulit sa mga susunod ko pang videos na ina-upload ko dito sa YouTube. Maraming salamat po and God bless us all.